It's 4 p.m. We're bringing you developing news. And the stories behind the headlines. This is Storycon. I'm Patrick Paez. I'm Lingao. Here are some stories we're watching this Golden Monday, August 5. Senate Majority Leader Francis Tolentino has resigned from Partido Demokratiko Pilipino or PDP. Wala na pong laban. His main reason for leaving, significant differences over the party's stance on the West Philippine Sea. He also cited concerns that the PDP's approach to foreign policy might undermine the 2016 arbitral ruling. The Philippines and Germany are planning a broader defense cooperation agreement. This was announced by Defense Secretary Gilbert Teodoro and his German counterpart Boris Pistorius. The agreement is said to expand the scope of mutually beneficial partnerships into new areas. And authorities are investigating sunken motor tankers Terra Nova and Jason Bradley, as well as grounded motor vessel Mirola 1. This is to determine if they were involved in oil smuggling activities. The scheme is when oil from large ships is moved to smaller ones at sea to dodge taxes. Joining us today, Ana Marie Pamintuan, Editor-in-Chief of the Philippine Star and Storycon's resident political pundit, Ronald Llamas. Hi, happy Monday, everybody. Happy Monday! Happy talaga, good news ngayon. Ami, may laman ba ang front page layout ng Philippine Star other than Carlos Yulo? Yan. Baka mamayang gabi yung kay Obiena, inaabangan namin. Medyo late pa yun, na. Mok. Mamaya pa yun. Mamaya pa yun, medyo late. Hindi kayo magsasara ng pahina hanggang alas 2, alas Baka mag-stop the presses ang Yeah. Philippine Star. We Aba. haven't heard about that Nag-aabang anymore. kami. Magsi-city edition kayo. Oo, late edition. Nagre-reserve City kami. edition? Oo. Stop the presses. Sumisigaw ka pa ba ng gano'n, Ami? Stop the presses. Hindi, pagka ganyang may inaasahan, nagpapareserve na kami ng ng extra copies. Para siguradong kung sakasakali lang. Oo, yung sinisigaw. Chat na lang ngayon. Dinetext na lang yun sa chat. 1950s pa yun. Dati kasi pag, ewan ngayon na dati, merong City Edition, yung mas yung mas hinabol lang, yung past deadline na mga alas 11, alas 12 versus yung ano yung the previous one, National Edition? Hindi. What do you call that? Yung final. Pero kung minsan hanggang 3 editions nakakagawa eh. Oo. Dati pag may coup, may special edition. Special edition yun. May special edition dati. Mga ilang pages lang yan, di ba? Oo. Maglalabas ng hapon. Parang newsletter lang minsan. Si Francis Tolentino ba kasama sa headline nyo? Kasama sa, baka hindi, titingnan namin. Yung hearing dun sa Senado, yung pinagpilitan nila Senator Bato, pinipressure si PNP Chief Marbil na ibalik, at least na i-commit na ibabalik yung mga tinanggal daw na security kay Vice President Sara. Yan yung sa Senate namin. Kala ko MNLF na yung papalit. Sabi nila. Ayaw yata nila, hindi tinanggap. Kasi marami-rami din yun, di ba? Nasa ibang ulo yun. That's breaking news. That's developing news, Ami, that from the Senate hearing, pumayag na si PNP Chief Marbil na ibalik yung mga police bodyguard. Yun ang sinabi niya, verbally kasi yung head ng Senate Committee on Public Order and Safety si Senator Bato saka si Senator Padilla na katropa na ka-member ng PDP, of course, tinatanong din siya tungkol doon. Of course, I think General Marbil will have to clear it with DILG or even higher. But Kung ibabalik yun. Kasi nakapagsalita na dyan, remember, ang Justice Secretary. Yeah. Di ba? Paano na-justify ni Marbil yung pagbago niya ng isip? Kasi akala ko decided na yun eh. Medyo nakakahiya for him. Ngayon, biglang papayag siya na sige, balik na lang natin yung 75. Saka tinanggalan din si di ba, Senator Bongo? Oo. Baka umiinit din ba si Senator Bongo na ibalik yung sa kanya? Hindi. Yung kay Senator Bongo, alam ko, siguro one day after, ibinalik agad. Ang sabi ng PNP noon, ni-review lang nila yung sa kanya. Pero yung sa kanya, binalik. Pero eto, talagang tinanggal. Parang ang sinabi ni General Bato,
alam mo talaga namang maraming mga serious threat si Vice President. Baka naman po, hindi naman ito wasn't exactly bamboozling, ano? Kaya lang, kung ikaw yung hepe ng Senate Committee on Public Safety. Ng Senate Committee, syempre may pressure yun. Tapos tinatanong pa ni Senator Padilla, may political pressure ba dyan? Bakit tinanggal? Ganon. Sabi, di sinabi niya, sige. Bamboozling nga. Pakiusap naman. It sounded like a request. Lalo na, Ami, parating ang budget hearings. Ayun. Yun na nga, kaya nga gano'n hindi Parating ba? ang budget hearings. Although, kung ako nga si General Marbil, Ikaw talaga. Malicious ka talaga. pwede naman sabihin ni General Marbil na dahil medyo importante ang isyong yan and it involves the Vice President, pwede niyang sabihin, I will have to get clearance from my superiors, hindi ba? Yun ang Pwede lusot naman niya. yun. Magpapaalam pa rin. Hindi niya sinabi yun, pero pwede niyang sabihin yun. Pero Bok, Na- may maganda story ang Mindanews. Ito, sa Mindanews 4 days ago. Davao 6 Moro tribes volunteer 120 security personnel Yan. for VP Hindi, Sara. yun nga. Oo. Akala Yung mga mo- clans, Akala mo, Moro MNLF tribes and the talaga. clans. of Davao City. Of Davao City. Kasi if you read the lead ng Mindanews, the city's, Dateline Davao, the city's 6 Moro tribes have expressed full support to send 120 volunteers to act Yes. as security personnel for Baka- VP Sara. Baka may tikagatlo lang representative ng tribo na yun. Moro tribes na agad eh. Oo. Ikaw talaga. Binasa ko lang ang story ng Ang Mindanews. ang tawag dyan, misrepresentation, no? Oo. Sa Manila, Pero yung meron ng volunteer ganung naman daw, story last 120. week hindi ba? The clans and the MNLF, yun na nga, na nagbo-volunteer nga sila kung gusto lang naman. Pero So, baka hati-hati hindi yan pa, Hati-hati ang MNLF eh. Yan na nga. Ibang faction. May Farooq Hussein, may Muslim Insema, no? kahit Dati, na nga yung clans, di ba? dati nung buhay si Jikiri, may sarili yan. Si So, may iba pa yung mga integration, yung mga integrated, ng mga MNLF. So, ang daming kwan dyan. Iba-ibang mga faction yan. Actually, ano yun many national liberation fronts. So, yeah, makikinig sa MLF. Joke lang yun. Actually, Si Ed nililinaw po lang yun, si natin. Ed Lingao. Buti na lang marami kang kilala doon. Di ba? Tumira ako dati dyan Ami, tumira ako sa Basilan, Sulu, Zamboanga eh. Kaya kabisado ko yung mga tribo na yan. parang Sila pati nag-aaway, di ba? Sila matindi awayan ng mga yan. Tama. Can be really violent. parang parang 7 tribes of Israel, di ba? 7 tribo raw. Kaya, Teka. Wag naman away, misunderstandings. Rido yan Rido, it's a Rido. feud. It's a violent feud. Oh, okay. Iba yung Maranao, iba Balik na yung tayo sa Sama. Philippines. Baka saan tayo mapunta dyan? Hindi, nililinaw na natin. Baka sabihin kasi, Bibigyan na kitang pala parang kumakay ka na. baka sabihin ng mga tribo, represent nga sila eh. Saka syempre, binabantayan din natin ngayon. Ngayon yung first full day dapat, yung mga nagsuspend last week ng school opening, dapat today open na lahat 42 pa daw yung hindi pa rin nakapagbukas. Because of bad weather, ulan, landslide, baha, 42 pa rin. So hindi pa rin siya fully normalized. Nationwide yan Nationwide. Yan yung mga istoryang binabantayan natin. Okay. Going into this resignation of Senator Francis Tolentino, Ronald, I imagine that, even before this announcement, we were counting Senator Francis Tolentino as part of the administration ticket Yes. already for the midterm. So Actually, it doesn't really come as a surprise. Last year pa siya nagbigay ng pahiwatig. Nung nagkausap nga kami sa bahay ng isang ambassador, sabi niya, sanay naman akong mag-isa Sanay naman akong kumampanyang independent. Kaya fast forward, yun nga yung nangyari. And that was last year. No? So, ito, siyempre, ang trigger dito, yung paghamon sa kanya ni PDP Laban President Robin Hood Padilla na alis ka na dyan sa as leader ng majority because you no longer represent the minority. Ang problema lang, nakalimutan yata ni Senator Robin Padilla na siya mismo ay member ng majority. No? At kasama siya sa nag-oust kay
former Senate President bumoto Siguri. siya. Bumoto siya doon, di ba? Kaya baka lang naman nakalimutan niya, no? Kung nung binanatan niya si Francis Tolentino. Kaya siyempre, sumama rin na loob ni Francis, yung dati pa niyang inclination ay finormalize na niya. Nakalagay pa sa letter, demand, your demand, referring to Robin Padilla, Yes, that I yes. resign from Oo. the party. Oo. Pinagsabihan siya eh. At, But it's also mentioning that one of the policy differences with PDP, no? We have to get used to not saying PDP laban anymore, no? With PDP, itong difference over West Philippine Sea policy. Yes. Senator Tolentino prefers what you call multilateral approach. Anong difference ito sa bilateral approach? Parang mas gusto niya yung policy na sinimulan nung panahon ni Pinoy, na kaibigan niya, di ba? Dati membro siya noon. Over to policy na gusto ni former President Duterte na dapat yung conflict dyan sa West Philippine Sea, usapan lang between the Philippines and China. Ang gusto kasi ng China, no? Asia for Asians. Walang makikialam na Asia for Asians. Walang mga Western powers na sasama. nasasama. Yes. Ang sabi naman ni Francis Tolentino, yung UNCLOS decision is global. No? It's United Nations eh, 'di ba? So kasama 'yan sa ating sinang-ayunan bilang miyembro ng United Nations at saka ng UNCLOS. Na ironically, miyembro rin ng China. Ang hindi miyembro ay US ng UNCLOS. No? Pero question lang. Ang stand ng China dan, ang China ang gusto talaga bilateral eh. Magaling sila sa divide and conquer. Kaya yung sa ASEAN gusto nila lahat ng mga dispute bilateral lang eh. Paano kung In nag-iisa... fact, nag-ano sila na even ASEAN ayaw nilang magsama-sama on the WPS issue eh. Kaya hanggang ngayon, wala pang conduct. Wala pang code of conduct. Pag nabuo yung code of conduct na yan, ano na lang yan. Kung sakaling matuloy pa yung code of conduct, it will just reaffirm the status quo na andun na yung artificial islands nila. Tama. By the time na ma-approve yan, ano na yan eh. Tama naman yung... Wala na yan eh. It will be in their favor already. Pero tama naman yung sabi ni Senator Francis. Mahirap kasi yung bilateral dahil yung kaharap mo isang superpower. Tapos ikaw isang maliit na power. Lugi ka pag sa bilateral. Ngayon kung multilateral, marami kang mga kasamang claimants na hindi lamang sa usapin ng West Philippine Sea, kundi sa usapin ng freedom of navigation. Pero bakit biglang parang nagkaroon ng epiphany si Tolentino after 8 years? I was avoiding that question, that point. After Si 8 Ed years. Lingao po Well, yun. pragmatic politics. Ayun. Parating ng midterm, That's part of it naman. That's part of the discussion. parating all the ng time, midterm, at saka syempre, nagne-negotiate siya na mabahagi dun sa administration slate. Kanina nga, Ami, kausap namin si Manny Pacquiao eh. Nasa Gensan siya ngayon. Tinanong namin tungkol sa kaso ng PDP laban na nasa Supreme Court pa. Sabi niya, wala pang desisyon. Yes. At habang wala pang desisyon, mag-guest candidate muna siya ng Partido Federal bilang miyembro ng administration slate sa midterm. Baka ganun din ang puntahan ni Francis Tolentino. Siguro. This is where yung hindi you don't put yourself in a hard political position. This is where it helps. Mas madaling lumipat-lipat, right? Especially with regards to certain personalities in politics, for example. Hindi naman ganun ka diehard. Lalo Nakilala itong si Senator Tolentino with the Duterte. Lalo na kung wala ka namang ideolohiya, wala ka namang platform, wala ka namang vision, wala ka namang principles, ang daling lumipat. Madali. Yun. O kaya, Ronald, ilan pa ba natitira dun sa yung PDP ni Coco Pimentel? Balik sa isang jeep. Dalawa sila. Dalawa sila ni Pacquiao. sa alis No? pa yung isa. Dalawa sila ni Pacquiao. No? Tapos, di ba, ginamitan nila yung PROMD last election? PROMD yung official party nila last election. Pero hindi pa gini-give up ni Coco. Sabi niya, he's still fighting for the PDP, yung kanyang faction. Mahirap i-give up considering na tatay niya yung talaga nagbuo ng Partido Demokratiko Pilipino. At gusto ko nga malaman namin, ano yung magiging status ng kaso sa Supreme Court kung mismo yung PDP laban ni Digong, tinanggal na yung laban. So it's a new party. Di ba? Ibang registration yun. Oh, that can be argued. Or maybe not. Depende yan. Anong magiging argumento ng mga abogado, no? Yeah. Sabi nga ni former Secretary Harry Roque,
It's your opinion. It's your opinion. I have my own legal opinion. As a lawyer, I have my own legal opinion. Pero sabi nga ni Buko, You have as many, you can have as many interpretations of the law as lawyers. Remember, in any case, you always have two groups of lawyers. One will always be right, one will always be wrong. But you both believe they're right. hindi, hanap buhay yun eh. Kailangan talaga maghanap buhay sila eh. Alam mo, Bok, ang pwede rin nilang gawin para simple, total yung laban, binitawan na nila eh. Kung nila yung laban. Yung kay laban, ang heritage ng laban is Ninoy Aquino. Ninoy Aquino. Ninoy Aquino yung laban na yan. That was the party he used to run in the IBP elections. Yes, in 70. Anong year 78, yan? ba? 78? Pero nung tumakbo si Digong as PDP laban, isa na lang ang congressman noon, si Bebot Alvarez na lang. Mas mali noon. Tapos di ba last election, ang daming mga fly-by-night na partido. Meron kang Lagi naman ganun pag-eleksyon. meron kang prom-D. Parang kinuha sa baul, di ba? Reforma. Tapos, Lagi naman meron kang reforma, kinuha rin sa baul. Partido Federal. Meron kang Partido Federal. No? Nanalo tuloy. Hindi ko alam kung saan baul kinuha yun. Meron kang Aksyon Demokratiko. Ni Rocco, di Partido ba? Federal ngayon, Ang dami- ruling na. Di ba? Tapos si Lenny, independent eh. Di ba? Tumakbo siya sa independent na sa Liberal Party. Right. So, talagang hindi kailangan ng partido sa bansang ito eh. Partido Federal ngayon ang ruling Yun. party. Yun. With the lakas, of course. Kaya Sila ngayon. magbubuo rin kami ni Ed Lingao eh, ng partido. Ano? Ano? Sige nga. West Philippine Sea Party. Okay. Para tayong binabomba ng channel. Ano yan? Partido Federal. Yan yung Partido Federal ang dalakas. Yan. Sila yung magiging super coalition, the new super coalition. Wawa naman si Kwan. Kawawa naman yung membro Inaasahan nila. natin na magdodominate yan. Si Kingmaker. Partido Federal yun eh. Na-expel. 2025. Yan ang magdodominate 2025. Yan. Kaya titingnan. Speaking Sumisigaw of sa akin yung lower thirds over differences on West Philippine Sea. Diba? sabi nga ng Okta, ito yung first election na magiging emotional at election issue ang West Philippine Sea. Kaya ang daming biglang mga born again na pro West Philippine Sea. Diba yung standing ovation sa SONA? Pati yung Nakita mo yun, Ami? Yung standing ovation sa SONA na mga sa usapin ng West Philippine Sea. Pati yung mga pro-China nag-standing ovation. Ronald, do we see more people moving out of PDP? And moving... Mukhang nakaalis na eh. Nakalis na sila. marami. Diba? Last year, si Melvin Matibag, sila Cusi. Marami na. Tapos si Pepito Alvarez, yung presidente. Kaya naging presidente si Robin Hood Padilla. Dahil halos lahat ng kongresista, hindi ko alam kung may natirang kongresista, umalis na. Yung mga natira, na-suspend. Katulad ni Mayor Rama, si Governor Hubahib, no? Yung Vice Governor ng Bohol na namatay, no? So yun yung mga wala akong alam na natira. Hugpong naubos din. Sa mga ranggo ng senador na PDP, meron pa kaya Tatlo na lang. susunod. Tatlo na lang. Sino itong tatlong Bato, Robin Hood, tsaka Bongo. Parang yung bali... You don't see any of those three moving or leaving PDP? Well, yung Marites, yung isa ron ay nagdadalawang isip dahil si Bongo, binanata ni Baste. Hindi rin naman siya close kay Sara. Di ba? So, tapos... But that would be a dramatic Very departure. very dramatic. Given na napaka-close ni Senator Bongo Kay Digong. kay Duterte, right? Yun, napaka-close. Sobra-sobra. Pero baka kasi ang pakiusap dyan, boss, may tulog ako eh. No? Para masiguradong panalo ako, doon ako sa admin. Di ba? Pwedeng ganun yung pakiusap. May tulog ba siya? Dahil medyo mataas yung ano niya, yung Well, ranking sa survey. Yes. Well, sa Pulse, Siya. bumaba siya from number 2 to number 6. Okay. Yung sa Pulse, bumaba siya. Kaya baka ninenervyos sila. Si Bato, number 11. Sa Pulse, no? So, delikado yan, ha? Yung pag ganyan yung movement ng numbers mo.
And there's still a lot of time, no? Ilang buwan pa, no? 10 buwan pa. To keep falling behind. Kumbaga, yun ang possibility. Tapos- Of course, you can also move up. Tapos, syempre, sabi nga ni Ami, very powerful yung incumbent. Very powerful yung ruling party. Dahil hawak niya lahat eh. So yung, halimbawa, by filing of candidacy sa October, pag makita ni Bongo na siya ay number 8, number 9, number 10, tapos si Bato number 12, delikado yun. How about Senator Bato? What are the chances of him leaving? Or should he? I mean, Hindi siguro. Leaving for... PDP. Akala ko leaving for ICC. Pwede kasi siya mag-leave eh. Ayun, oo. Papunta ka Kasi ICC. Hindi siguro. Okay, he has said that he's Kasundo niya willing pareho to... siya na eh. Kasundo niya pareho si President Duterte and Vice VP Sara. Sara. Unlike Bato. Unlike Bongo. Hindi siya. Maiiwan yan. Tama. At the same time, there's pressure coming from that ICC case, an Yes. ICC investigation. I understand from Ami last week that he has indicated na, he's okay to talking or giving a testimony to ICC. So may mga ganong Yes. factors playing out. No? We know that we don't have in possession any information in this, pero we're just trying to map out what are the possible responses tsaka outcomes given yung mga all these political dynamics at play. Yes. So, Tingin ko si Bato yung nag-iisa na hindi pwedeng bumaliktad sa usapin ng ICC. Dahil kasama siya sa principal. At siya Siya yung architect ng Tokhang. so you don't think the ICC itself is interested in getting Bato as a No. witness? No. I'm almost sure. You're, ano yan? from hearing from the adult in the room ba yan? Or from... Okay na yun. Yun. Okay na. Baka mamatubato na naman tayo dito. Papagalitan na naman. Parang hindi niya rin alam exactly si Senator Bato, hindi rin niya alam kung anong mangyayari. So hindi pa rin niya alam exactly kung anong gagawin niya. In case, so yung sinabi lang niya, kung interviewin ako, I will talk to them. Actually, Just para lang hindi daw disrespectful, di ba? yung huli nating Yun pala na-imbita siya sinabi niya. rito, ang sabi niya, hindi papasok ang Interpol. Dahil miyembro ang PNP ng ating Interpol. So, yun ang sabi niya rito sa Storycon. Parang nagbago lang yung sitwasyon. Actually, technically tama siya eh. Hindi papasok Interpol dito. Kasi the Interpol will They issue don't a need red to be here, notice. right? Pag lumabas siya, The Interpol issues a red notice asking us, our PNP, to make the arrest. Pero ang context ng sinabi niya, parang walang mai-implement na international warrant. Okay. Yun yung context ng kanyang sinabi. But the practical implication yan, if the Interpol decides to issue a blue notice or even an arrest warrant, the PNP would have to... Yes. Actually, mangyayari Implement it. yan, may darating na Interpol. Baka nga may representative mismo ang ICC. Pero wala siyang posas. Ang posas manggagaling Oo, sa... ang posas galing sa PNP. Hindi naman kinig po sa... Parang nandito sila, dala nila yung letter. Oo. Dala Sulat- nila yung sulat letter. lang. Tapos ibibigay kay Ed Lingao. Yan. Ed, ito yung sulat. Baka talaga. Seryoso yun. yung blue notice, hindi dito yun enforce, sa labas yun. Sa labas. Sa labas yung blue notice. Arrest lang dito. Sa labas, oo. So kung arrest, it's up to the government kung mag-cooperate. Sinabi na nga ni Justice Secretary Remulla, we are under obligation as a member of the Interpol not to block. We are not in the business of blocking Yes. Interpol business. Yes. Okay. So It's yun a- na yung policy ng ano. Actually, Ng gobyerno. it's a political statement. Yeah. Di ba? It's a clear political Yes. statement. Pero yung red Kasi notice it's kasi... up to the government Yeah, yung red notice, yun yung fugitive doon sa bahay na hindi bahay ni Harry Roque. Yun yung red notice yun eh. Di ba? Yung nahuli doon sa bahay. Pero sa ano pa rin yun, up to the government kung papayagan mong arestuhin eh. It's another organization, external organization. Kailangan meron buyer leave ng gobyerno. Pero sa mga sinasabi nila Menardo Guevara, nila Crispin Remulla, nakikita na natin kung ano yung takbo ng ano, di ba? Oh. Kung ano Actually, yung when takbo you ng think about it, pag-iisip ng gobyerno. the officials could have just said that we will study it eh. They could have just said that eh. Pero hindi eh. Sinabi nila, we are not blocking Oo. Interpol for Yes. enforcing ICC arrest. Kaya it's a political statement. Kaya yun na yun. Yan siya. If you go to the Interpol website, it says there, yung red notice once issued by the Interpol, it's up to the
the country or the state to determine ano yung validity, hindi validity, yung gravity o yung whether or not it will undertake the arrest. It cannot be pressured daw by any group, not even by Interpol. Yes. Parang hindi mo nakilala si Secretary Oo nga Ronald, eh. di ba? Gulat din ako eh. So, yun. Actually, yeah, interesting statements coming from Secretary Remulla. So, in the next few Quite months, unexpected eh. in the next few months, going into the filing of candidacy, napaka-interesting ng mga possible developments. Pero Wala ka naman na, si Isko Moreno, sigurado lang hindi tatakbo eh. Mukhang Manila na siya eh. Kaya masama loob ni Mayor Lacuna eh. No? Tapos sa sa Taguig, mukhang maglalaban na parehong Cayetano. Eh, magkapatid. Yung asawa ng Ay, kapatid, asawa. tsaka yung kapatid. No? At yung mga dati nilang kaalyado, katulad ng mga Zamora, ay mukhang nandun na sa kabila, sa kapatid. At mukhang yung Binay, na may 10 malalaking barangay, more than 30% ng populasyon ng Taguig, ay mukhang kakampi rin ng kapatid. So magandang laban to sa Taguig. This is what I meant. According to the Interpol, each country is free to decide the value of the red notice. yes. The member countries apply their own laws Yes. on whether or Yes. not to implement the red notice. May isa pang tanong dyan na ipapa-follow up namin within the week. Anong gagawin ng gobyerno dun sa tatlo pa na who are incumbent? Yung na Polcom Commissioner, nandun pa siya, yung Northern Luzon Police Commander, saka yung head pa ng Drug Enforcement Group ng Police. Siya ang head ngayon. Head pa, So no? yun yung papa-follow up namin. Siya yung chief ngayon. Appointed only last May. Sabagay, hindi pa naman siya classified noon as the suspect ng ICC. Pero yun yung papahabol namin na mga istorya within the week. Kung anong gagawin. Diba? Tapos, Kasi ICC naman yan, saka they're still innocent of course until guilt is established. tapos huli na lang, Interpol natin. has a current working and cooperative agreement with ICC. So, Yan na nga. they work very closely together. Okay, anyway, we need to go into a break. We will come back in a few minutes, so please stay with us. This is the Story Conference Group or the Storycon Group.
We've got the developing news and the stories behind the headlines. Welcome back to the Story Conference. I'm Patrick Paez. I'm Ed Lingao, and still with us, Ami Pamintuan of the Philippine Star, and Tito Ronald Llamas, our resident political pundit. Okay. Asa tayo nagtapos? Dun sa... MVP. PDP laban. MVP. Kung ano na VP o pag-usapan natin. PDP? Yung security. Oo, sa security. Hinihimay namin kanina kung ilan talaga. Oo. Kasi may Hindi, ang sabi, ang pakiusap ni Senator Bato kay General Marbil, sabi niya, kung pwede daw, kung hindi daw kayang ibalik lahat, kahit man lang daw yung mga pulis na matagal na sa Davao, na yun yung pinagkakatiwalaan daw kasi ni VP. Di ba? Ang sinabi sa atin, 2007 pa daw yon doon sa mukhang naging private bodyguard, ano? But anyway, yun yung pakiusap. Tapos tinanong pa rin si General Marbil, bakit pinula out? Wala ba kayo nakikitang security threat kay VP? Sabi ni General Marbil, hindi, wala kami nakuhang security threat. Tinanong din, di ba, she has a strong stand against the CPP and PA. Sinabi ni General Marbil, wala kaming nare-receive na security threat regarding the VP, and in any case, ang in charge sa security ng Vice President and the President of the Philippines is the Presidential Security Command. Yan ang sinabi. So finally, nung yun nga, pinakiusapan ni Senator Bato na baka naman pwede, maganda naman daw yung pagkakasabi ni Senator Bato na baka naman pwede alam mo naman yan, mabait naman yan, di ba? Baka daw pwede nakakatuwa si Bato pagmusalta. So, baka naman daw pwede na yung pinagkakatiwalaan, matagal na sa Davao. But in fact, yun na nga, binanggit ko na last week, ang mga police, hindi ba every election dapat niro-rotate? They're not supposed to be permanently assigned to anybody. Tama, yung sabi mo. Tama yung sabi yun daw mo, Ami. pinagkakatiwalaan kasi. Actually, revealing yung letter ni Vice President Sara Duterte na 2007 pa, nasa kanya na yung mga Bawal pulis yun, na alam yun. ko eh. Bawal yun eh. Dapat kasi Bawal yun. narerelyebo, narorotate. Para hindi siya magkaroon ng familiarity, para hindi siya magmukhang parang private Maging security private army. agency. Dahil ang nagpapasahod dyan, tayo nila Ed Lingao. No? Ano sabi si Patrick? Yan na nga. Hindi ko alam kung nagbibigay ng buwis yan. So, tayo nagpapasahod Automatic sa kami, mga yan. income tax Kaya kami, hindi sila private security ng kahit sino. Kaya nirerelyebo Yan yan. na nga. Actually, ang sulat ng policy dyan, yung pumirma, yung tatay si Digong. Nabasa ko yun 2 days ago yung pinirmahan niya na pinagbabawal yung ganyan at sole responsibility ng PNP chief yung pagpapasya. So, it was a Duterte, national siya. Yeah. It's a Duterte policy. Bok, teka, ipasok Saka natin ang na isa pang intindi ko taxpayer. kahit COMELEC kahit COMELEC, ayaw nila yung ganun. Gusto nila niro-rotate nga dahil to prevent violence Yes. during elections. So, Yes. Bok, teka, ipasok natin para isa pang kung ano man taxpayer. yung mga She's private on the line army now. madidismantle. Sige. Si Camille Samonte, reporting from the Senate. Camille, nagbad ka na ng buwis? Hi, Camille. Nalituloy si Camille at pag-usapan natin. Nanindigan si PNP Chief General Romel Francisco Marfil na wala silang nakikitang aktwal na banta sa seguridad ni Vice President Sara Duterte. Kasunod yan ang pag-utos ni Marfil na bawiin ang 75 PNP police and security group personnel na naka-assign na sa vice. Sabi nito ni Marfil, may criteria na sinusunod yung PNP sa pagbibigay ng security personnel. Kaya dapat daw matiyak na mayroon talagang banta sa seguridad ng isang tao bago siya mabigyan ng police personnel. Pero sa case nga daw nito ni Vito Sara, wala naman daw silang nakikita na actual threat against her. In fact, minamahal naman daw siya ng taong bayan. Camille, kahit alien abduction, walang threat? Talaga naman. Umuo yan. Hindi, threat yun eh. Pero Camille, bakit pumayag pa rin siya? Yung pakiusap. Walang threat sa terorista. Di ba? So, Camille, pumayag siya dun sa pakiusap ni Senator Bato kahit man lang daw yung yung mga pinagkakatiwalaan ni VP Sara, ibabalik na niya. Nasagot niya, yes, sure, your chairperson. Di ba? Pumayag siya.
Oo, Ami, kalaunan pumayag na lang si Marbil nga na parang pagbigyan nga itong request ni Senator De La Rosa na payagan na lang daw na mamili itong si VP Sara na kasi daw yung mga tinanggal daw na mga security ayun pa yung mga taga Davao na matagal nang kasama ng vice. Pero actually kasi itong nung natakal kasi ito ibang topic yung hearing pero doon kasi yung mga senador present at that time ay yung mga kaalyado ng mga Duterte which is Senator Bongo, Senator si Senator Ronald Tolentino. I mean, so I suppose Bato and company they're seriously putting forward the argument that 350 security personnel yung matitira kukulangin pa for the VP. They really are pushing that idea. Isang batalyon. Actually, yun nga yung iginiguit ni Marvin kanina na kahit na may tinanggal nga na 75 security personnel, meron pa rin namang natitira from the Armed Forces of the Philippines na personnel na naka-assign pa rin sa BC. Ang argument din kasi neto ni Senator De La Rosa, dapat daw isipin nga ng PNP na may banta pa rin sa buhay ni VP Sara dahil nga sa posisyon nito laban sa CPP-NPA. Pero ang sinasabi nga ng PNP, sinasabi ni Marvil na kailangan i-deploy itong mga police personnel at hindi lang sila matenga doon sa mga sinasabing VIP. In fact, hindi nga lang daw si VP Sara yung tinanggalan ng mga security personnel. Maging yung ibang mga retired general daw na matagal nang may mga security. Kasi dapat daw nag-go through pala yan sa assessment every 6 months. So kung hindi naman na active yung threat na yan, wala na, then they don't need to have the security anymore. But if a presidential security command mag-request naman daw sa kanila, then they will give back or add security personnel to VP Sara. Yung PSC, yung Presidential Security Command, this is also the one assigned doon sa security rin ni Pangulong Bongbong Marcos. So sila po ang nagdedesisyon at nag-a-assess nga kung kakailanganin ng security personnel. So Camille, kung sasama yung 7 tribo, gano'ng karami na? Pag hindi niya alam 7 tribo, alam mo niya? Yung 7 Hindi niya tribo. alam yan. Camille, anong ginagawa ba doon exactly ni General Marbil? Ano bang session yan? Bakit nandun yung PNP chief? Nagsagawa kasi ng pagdinig itong Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kaugnay dun sa operation na ginawa ng PNP sa pagsisilbi ng warrant of arrest laban nga dito kay Pastor Apollo Quiboloy. So yung mga members kasi ng Kingdom of Jesus Christ umaalma nga dun sa naging proseso na masyado daw naging excessive. So they invited PNP Chief Marbil to explain their side. Tapos binanggit mo rin kasi na yung iba tinanggalan ng escorts eh. There was a complaint earlier by Senator Bongo na tinanggalan siya ng escorts. Any idea kung ilan yung tinanggal out of how many? Actually, I also want to include that eh. Ilan originally, tapos ilan tinanggal, tapos may binalik ba? At kung official ba yun? Oo. O chismis lang. O chismis lang. Naku, hindi ito nabanggit ni Senator Bongo doon sa pagdinig kanina, no? Pero nag-warn lang siya kumbaga dito nga sa warning and reminder to Chief Marbil na nagawin nga raw yung kanilang responsibility. I guess in terms of security, on the topic of the security ni VP Sara and etong topic nga nung si Pastor Apollo Quiboloy. Okay. Kasi also si VP Sara is no longer NTF-ELCAC co-chairman, di ba? She's already let go of that. So she's now currently only VP. I mean, I don't want to say only, but that's her primary leftover role. Saka co-vice chair siya ng NTF-ELCAC eh. I don't think the chairman of the NTF-ELCAC has 350 security personnel. Di ba? Kung ang gagawing rason, hindi kung ang gagawing rason eh yung position mo against the communist rebels, hindi ba? Bakit ganon? Di yung AFP chief ang bigyan mo ng katakot-takot na bodyguard kung ganon. Yan yung direct kalaban ng ano. Okay.
But I guess, Ronald, Diba? you know, should this be taken as anything other than an indication na talagang there is a political break? Yeah. It's just another It's about evidence of the political break between the president and the vice president. Ganun lang naman yun, di ba? Yung iba, mga ko na lang yun ginagamit na lang yung iba't ibang issues, pero at the core of this is political. This is the In the same- political divide, this is the political warfare. In the same way, at the outset, when she asked for her own VP security group, which was, you know, not really part of what a VP gets, you know, Yes. it was given to her. It's 3 to 4 times more than her predecessors. Isang batalyon yun yung 450. At saka sariling security group. It Yeah, was at called saka inamin VPPSG. ni Bato, yung matagal na sa kanya. Yun. As early as 2007. Nadamay na rin pati mga yun. As early as 2007 yung kailangan niya. Kaya clearly, it's more private So than I public. guess my next question is, wala na siyang confidential funds. Remember, on the first year, pumasa lang yun ng Kongreso na walang kaano-ano, right? Walang debate. Okay, walang debate. So, wala na siyang confidential funds, wala na siyang ganito kadami security group. Marami pa rin, pero binabawasan. What else? Pero if I were- What else ang pwedeng another indication na talagang nagkakanya-kanyang If I were pagdibay. her, hindi ko na i-belabor tong issue ito. Yeah. Dahil magiging kwan pa to magiging target pa to sa kanya nung kanyang mga detractors, nung kanyang political enemies. Ano ba naman yung meron ka pang 350 plus na security? So that open letter was you wouldn't advise. Ill-advised. Yes, ill-advised. dahil parang unhinged parang unhinged ka Parang nagalit ka, nilagay mo sa isang mahabang letter. Entitled. Usually, pag ikaw ay Vice President, hindi mo ipapakita yung sense of entitlement mo. Usually, pag ikaw ay Vice Entitled. President, you rise above these things Lalo na kung meron ka pang mahigit 350. I recall that right after the confidential funds were also similarly taken away, may statement din siya na medyo nag-backfire din, di ba? Yung confidential fund statement. Hindi niya. maganda yung handling ng confidential. Medyo binawi din niya yung reaction niya doon. Parang sense of entitlement again. Yeah, so we're seeing this again now. Yes. She's kind of repeating what was happened, her response, her action when the confidential funds were taken away. Ang dating kasi Camille, parang ang tinanong spoiled siya brat. actually, di ba? Nandiyan pa ba si Camille? Anya ba? Di ba, Si tinanong Camille. siya. Sorry. Camille, tinanong siya, di ba, na tinanong si General Marbil, was there political pressure in your decision to pull out? Ano yung sinagot ni General Marbil? Ang sinabi nga nito ni Marbil na wala daw talagang political pressure dito nga sa decision na to kasi they just want to rationalize yung deployment nga ng PNP. In which, actually, Senator Bato de la Rosa, who is the former PNP chief, also agreed na itong mga police personnel ay dapat nga naman talagang mag-close na kailangan. Pero yun nga, sinasabi ni De La Rosa na meron pa rin na ito ni BP Sara. Pero si Marbil talaga, he was really saying na it's really just for deployment. Kasi mga graduate naman daw ito kanilang mga police personnel, so hindi pwedeng natatenga sila. At may mga cases din kasi sila recently na nanghuli nila na nag-moonlight ng mga police personnel. So, Yes. minsan daw kasi doon nagsisimula. So, kaya gusto na nilang baguhin yung ganong sistema. Okay, maraming salamat, Camille Samonte. News Thank you, 5 correspondent Thank you, there Camille. at the Senate. Maraming salamat, Camille. Walang pressure. Kasi order na lang Walang pressure. Walang pressure. Order na lang. But let's put it the other way. Let's turn it around. There was political accommodation at the start Yeah. when the security people were given. Actually, yun ang it was more an accommodation than a pressure to take out. Doon ang gagaling yung sense of entitlement. Nabigay na sa akin As allies, but Ronald, as allies, these things happen Yes, pero hindi ko while the alliance was still there. Pero hindi ko ma-imagine paano mo papakainin ang 450 na security Oo nga ng siopaw at saka pamami ng Gastos mamulok. natin. Medyo mahal yun Tapos Gastos actually, ng taxpayer. the best security, yung kakaunti pero magaling. Dahil yung ganun ilang daan, isang batalyon,
mas madali ka mapasukan nun eh, di ba? Dahil yung burden ng security, very ponderous. Nakita ko yan dati, noong 99 sa Portugal, nakasama ko sa isang conference si Israeli Prime Minister Shimon Peres at saka si Yasser Arafat. Kita mo, daming security ni Yasser Arafat, no? Nakapaligid sa kanya. Kita mo si Shimon Peres. Isang security ang naka-deploy. Mossad, isang Mossad. Pero ang alam mo, mas secure si Shimon Peres kaysa kay Arafat. Diba ang dahilan ni Yasser Arafat kaya gusto na maraming security? Saka remember si Ruel Digamo, katakot-takot yung security niya in his compound. Diba? That was the compound of the governor and the mayor. Patay pa rin. Puno na security, lahat sila patay. Diba? We have to remember, Ami, no? Before VP Sara took on that position, she actually wanted to be defense secretary. So baka this was a way to ameliorate yung request na hindi na ibigay. At least may isa siyang batalyon. Ng mga, Kung wala sa kanya yung Defense Department, at least may isa siyang batalyon, di ba? Yun nga yung tanong natin, ano? Yun kayang pag-form niya ng security group niya, cleaner kaya sa Malacanang yun? It was, I think, pinagbigyan. Yes, sabi nga ni Patrick, Accommodation. accommodation. Pinagbigyan. Accommodation. Which parang wala naman nating anomalous, nothing irregular. Pero hindi maganda tignan na you have 4 times the security of your predecessors. Diba? Yung, parang hindi maganda tignan eh. Yun lang. Tapos parang you have hundreds of millions of confidential at saka intelligence pa. Parang hindi maganda tignan. Diba? At eventually, nasingil siya ron. Pero yung kasi it also seemed to make sense at the outset yung proposal niya to create a separate unit para pag mag-away yung dalawa, okay lang. I mean, secure pa. I mean, Actually, ang hirap niya. Dapat ang presumption dyan, magkakasundo sila eh. Hindi yung mag-aaway sila, di ba? Kaya sila binoto ng tao na sabay eh. pero parang may foreshadowing ba? Unfortunately, yun ang nangyayari. Mas madalas. Ang problema, parang sumobra naman ang dami nitong grupong ito. Sabi nga ni Sara, pagkatapos ng eleksyon, wala na yung unit team. So, unang nakarealize si Sara na wala na yung unit team. What she actually meant was that yung unit team was for the purpose of the campaign. The election. Well, that's she was just her echoing, rationalization. That's her explanation. Ang naunang nagsabi niyan was the administration camp, na yung unit team was good only for the 2022 elections. Sila nagsabi nun. Tapos sumunod na lang later si Sara. Which is not wrong, Ronald? Dahil ganyan naman pag-election, may mga tactical alliances. Yes. Ginawa rin niya yan, di ba? Yes, pero ang kaibahan kasi rito, mukhang ang tingin ni Sara, may mga pinromisa sa kanya sa Cebu nung nabuo yung unity. Yes. May mga pinromisa sa kanya na 2028, may pinromisa sa kanya at saka yung kasama niya nun, si Aimee, si GMA, na may ganong klaseng promisa. At immediately after the election, nawala yon. Nawala yung defense portfolio, nawala yung Hindi naman immediately, unti-unti. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Baka hindi nakasulat. Kailangan siguro may kontrata eh. Siguro naramdaman ni Sara, mukhang may plano si speaker. Pero yung defense, yun just a few months after ng election, lumabas na yun. Mahirap naman talaga, Tsaka yung speakership. Oo, tsaka mahirap naman talaga na yung VP mo. Kung ikaw ba, Vice President, ikaw ba, President, ako Vice President mo, ibibigay mo ba sa akin yung defense portfolio? When the Vice President is a heartbeat away. Oo, ibibigay mo sa akin ni Patrick yung defense portfolio. Dito pa sa Pilipinas. Mahirap nga naman yun. Actually, nalimutan natin tanungin si Camille. Kasi nga, the numbers were going by ng security ni VP Sara are from 2022 eh. Kung nag-increase pa ba o nagbago ba? Kasi 2022 COA report ni yun Crispin Remulla, di ba? I'm sure he got the numbers from the Presidential Security Command. Sabi nga niya, mas malaki pa nga yung contingent ni VP Sara at 300 plus at this point. Kesa kay President Marcos, he's talking, I think, about the close-in team, no? Pareho silang close-in yan eh. Oo, kaya malaki yon. Kaya pala nag-traffic last year sa Commonwealth.
Naalala mo yun, Ami, yung may dumaan? Nagdi-deny sila. Hindi daw si BP Sara yan. Sinasabi na niya, hindi siya. Ang daming dumaan Nagdidemand nga kaya siya, sabihin niyo kung sino yun. Di ba nagdidemand siya, sabihin niyo sa akin Bilis kung mo, sino yung VIP na yan. Agad yan, ah. Oo, traffic eh. Hindi siya Okay. yun. Baka makalimot ito si Ronald. So magpaalam tayo, Ami. Ronald, thanks for joining the Storycon today. Ami Pamintuan, Editor-in-Chief of the Philippine Star, and Ronald Llamas, our resident political pundit. Ay, paalala lang alauna ng madaling araw mamaya. Yun, okay. Si E.G. Yes. Obiena. Obiena. Oo, panoorin nyo. Abangan nyo, baka may Obiena. ginto na naman Inaabangan tayo namin na yan. walang kinalaman sa Swiss Bank. Magpupuyat ang One News para ihatid po sa inyo Yan. ang special coverage mamayang madaling araw. Tunay na ginto yan, hindi 30 pilak ng mga traidor. Hindi rin yan Talyano. Llamas, talaga. Matrobo na tayo. Okay. Yan yun. Join us again tomorrow at 4 p.m. for the Storycon at Lingao. I'm Patrick Paez. We're One News, all sides, all the time. This is the Story Conference Group or the Storycon Group.